guys, welcome back again to my channel. This is Noemi Competente Vlog. Ayan guys, tanghalian na sa amin dito. So ito yung aking ulam ngayon, munggo. Tapos na may, ano nga sa inyo ito pre? May dilis. Bulad. Huh? Bulad man to sa inyo ah? Kung ano siya pre ka ng budbud. Bulad na budbud. Binigyan kami ng Bulinaw. Bulinaw. ano namin dito guys. Kain tayo guys. Tapos meron kami dito guys na huwag niyong pansinin yung ano na po. Kamatis na may sili na may alamang. Ano kaya yun? Tapos guys, ayan, chipineri, kanin, manok, ginamos. Tapos munggo na merong dilis, alamang na merong kamatis at sili, o diba? Sarap ng pagkain namin ngayon dito guys. So, pag magkasama kaming dalawa, pakita ka dito please. Idog di gawa ba? Ayan. Mit-mit lang dito pre. Mainit man. Dito. Kaya na. Brightness natin ng full. Ayan. Ay, kalami. Salamat kanini Dodong. Daanan nyo na lang ako dito, pre, sabi niya. Sugot de. Ito naman yung nga maglayo. Far away. Susit ganahan niyang amo ano. Gawin ng mga amo niya. Hindi na pinansin yung manok. Niya naman pala madaot. Yung Hindi gataan na din niya munggo. Asa kasi mo ang lubi. Palit po siya. Balik siguro siya. Jackpot namin ngayon guys, may gulay kami dito. Nitagaan mi sa mong Filipino driver. Halang, Akong giguta ang sili. dagko makain sili mo. Halang. Maanghang guys. Hindi ko siya ma-replyan, naka-video ako eh. Grabe ang... Saan ka kumuha ng sili pre? Ang naman kaya Itong nila. isabol tinula. Akong gutab.
May dili, mahalang gali siya pero pag ano, Kutsara. sa kasarok pag guys, oh. Kinain ko kasi yung sili, akala ko hindi maaano. Nasaway for a week ago nito. Luya to eh. Guys, order Tawan to ka, this. friend. Mailan yun siya nagkatuhan ko. Ano? Kaya kumili di kanina. Wala nagkatuhan. Laman na kanina. Nagdumduman ko to nga. Yung tuka, dari nga pag-abot ninyo, kapang nipyo mo din ha. Dali ra maabukin ay nag-ubra dira isang yatay oh. Among bus oy. Ano na makatulog, makasikan bats pagitan ni. Dagan daghan na gid wa na gitapulan nagkaon isa kay sir isa. Kung ano to, isa to. Diyan ka tilaw. Guys, kita pula ning akong kumpare. Tingnan nyo naman kamatis. Habol kang kutsilyo. Ay tuod guys, kaway bairan. Ano ba yun sa Tagalog, pre? Bairan ba yun? Yung ano, yung panghasa. Pagpangpahait. Ayaw ipakita sa mga kaoy. Naglukad, dagan king kaluon, guys. Ay, inuo ko. Munggos pa more. Nahulog pa. Sarap kasi yung kain namin dito guys. So ayan. Natunikan. Ano, bahala. Tara maglungag. Mauwi, wala mo problema mong agoy. Ano pa, may manok. Minsan lang ito guys kasi pag magsama-sama lang kami, tsaka na timing din na nagbigay yung taga-Maneo dyan. Naisip siguro sa taga-Maneo pre na dalawa tayo dito. Hmm. Tas hindi na niya maubos. Bili Sabi ka ko na na lang. ibigay ko na lang yun dito doon. Pero parang bago luto kape. Daghan man ni pre bisan pagka nang duha ra ka kumkumi mong kon mo bukad ba ini munggo. Luto siguro. Gamay yung dala ni luto niya. Pagluto ay Oo, daghan daghan. din eh. Tagaan na nakot ng duwa to. Kailangan din mo siya man pag wala na. Sudan. Kaya ano ko man na. Kitman ko na. Kung kailangan mo pong magluto ta. So ayan guys, nakikita niyo yung pagkain namin dito. Baka lumabas kasi ang mga amo dyan guys, makikita yung video. So ayan, thank you for watching. Bye bye.
Baby shark, doo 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 doo. Baby shark, doo doo doo. Baby shark. Ikasoy na niya ang halin. Shark. Mami. Smile pa dira, uy. Bala na sila. Nagtatawa ang cashier. Asa naman ako, ano, nalimok na ko. Baby shark, doo doo doo. Baby shark. Baby shark. Mami. Andiyan tayo.